Physics 2, Lesson 2. Last week, diniscuss ko yung all about temperature as an introduction to thermodynamics. And how we measure temperature using the zeroth law of thermodynamics. Ano na ulit yung zeroth law of thermodynamics, Jerry? Jeric Manuel? Hello? Buhay ka pa ba? Narinig niyo ako? Ayun sumama. Oh! Zeroth law of thermodynamics, sabi, kapag may isang object A na in thermal equilibrium with C, and then yung C na yun ay in thermal equilibrium din with B, at si A at B ay walang thermal contact, ibig sabihin, pag pinagdikit natin si A at B, in thermal equilibrium din sila sa isa't isa. Magkakapara sila ng temperature because that is our definition of thermal equilibrium. Pag sinabi natin thermal equilibrium, wala nang transfer of energy between bodies in thermal contact. At nangyayari lang yun kapag parehas na sila ng temperature. The same way, we defined temperature as a measure of how bodies or objects transfer energy or their capability or ability to transfer energy. That means, yun nga, kapag parehas na yung temperature, hindi na sila magta-transfer ng energy. The transfer of energy stops kasi nasa thermal equilibrium na sila. Okay, yun yung parang summary ng first lesson natin. Okay. For today, we will be discussing, pataas tayo kasi we discussed the first law of thermodynamics. Ngayon, the zeroth law. Ngayon, first law naman. But before we discuss the first law of thermodynamics itself, kailangan muna nating linawin yung mga ibang may mga terminologies na kailangan tayong linawin at malaman. Okay, again, ang reference book ko, si Serway pa rin, yung libro natin sa Physics for Engineers. So, yung part 3, Thermodynamics, yun pa rin ang ginamit natin. So, lahat ng mga makikita nyo, mababasa nyo lang din sa libro. Just in case na hindi tayo makasunod dahil sa internet connection natin. Okay. First term or words na kailangan natin malaman when we talk about first of thermodynamics is what we call the internal energy. From what we defined sa physics for engineers natin, pag sinabi natin internal energy, as the word suggests, internal, nasa loob. Okay, the energy that a certain object or a body possesses. Okay, without or in exemption to that, hindi kasama yung internal energy, hindi kasama yung mga ibang energy na natatransfer, lumalabas, or pumapasok sa kanya. Basta yung internal energy is yung energy niya lang talaga. And itong internal energy is measured at rest from a reference frame na at rest. Ibig sabihin dapat hindi gumagalaw. Because, as we all know, sa mechanics, nung pinag-aralan natin sa physics for engineers, kapag gumalaw yung bagay, either magkakaroon siya ng kinetic energy or potential energy. That the mechanical energies na tinatawag. So, mami-measure mo lang yung internal energy kapag hindi dapat gumagalaw. Yung reference frame natin, dapat hindi gumagalaw yung bagay. Pero, it doesn't mean na sa construction nung bagay, yung kabuuan niya, hindi na yung gumagalaw kasi
as we all know, all matters are composed of molecules, and molecules are composed of atoms. And yung atoms may subatomic particles, and as we all know, lahat yun gumagalaw lagi. Electrons vibrate, they rotate, they orbit around the nucleus. So what we are saying at rest or hindi gumagalaw yung bagay is from an external point of view, ibang reference, hindi yung reference ng mismong object. Kasi pag tinignan mo yung atoms or molecules na nagko-comprise dun sa object, syempre gumagalaw yan. Kahit hindi tayo gumagalaw, yung mga molecules or atoms natin sa katawan, gumagalaw yan. No? That said, pwede natin i-define yung internal energy. Still, kahit gumagalaw yung mga atoms and molecules, yung mga energy ng mga atoms and molecules na yun ay intact pa rin or makakonsider natin internal energy ng bagay. The formal definition is, it is all the energy of a system that is associated with its microscopic components, kagaya nga ng atoms and molecules. Okay. When viewed from a reference frame at rest, so pwede nating sabihin that internal energy, tawagin ko na siyang ganito, pangit ng sulat ko. So, E, energy internal, is equal to KE, kinetic energy ng molecules. Syempre, gumagalaw yan. Lagi. Yung molecules ng mismong bagay, plus vibrational potential energy between atoms, plus yung electric potential energy ng mga molecules. So, as you can see, itong mga energy na to, lahat yan may kinalaman sa molecules and atoms. Ibig sabihin, nasa loob ng bagay. Kaya nga siya tinawag na internal. Okay? Hindi kasama yung mga energy outside the body itself. Maliwanag po ba tayo sa internal energy? Hello? Okay. Konti. Basta isipin natin, pag internal energy, yung energy na natural or sabihin natin nasa loob ng isang bagay, pinopossess ng isang object or body. So, hindi kasama dyan yung mga energy na ina-apply sa kanya or na natatransfer sa kanya at yung mga energy na lumalabas. Mami-measure mo lang yung internal energy kapag hindi gumagalaw yung bagay. Internal energy is caused mainly by the movement of atoms and molecules lang ng mismong bagay and not by other objects interacting with the said object. Okay. Oo. Yung mga ibang definition is okay, sige. Thank you for that question. Maganda yun. Kasi yung ibang definition sa book, to raise the temperature of 1 gram of water to 1 degree. Imbis na ito, ang nakalagay doon is to 1 degree. Ginamit lang itong 15 degree Chinese na rule. Ewan. Parang dun sa history niya, kasi sa caloric meter siya, caloric fluid. Pero okay lang din naman yung definition. Kasi kung titignan mo naman, from 14.5 to 15.5, 1 degree naman talaga yung tinaas niya. So, yung ibang book, imbis na ito yung ginagamit, to 1 degree yung ginagamit. Wala namang kaso. Kahit, okay, medyo na-preempt kasi, pero yung, wait lang, para hindi ko siya ma-spoil. Basta merong term mamaya na nagbabago kasi siya from, yung tanong mo nga na, nagbabago ba pag ibang temperature, for example 28.5 to
mamaya sasabihin ko, nagbabago talaga yung specific heat na tinatawag ng substances. Pero, yung pag ine-neglect mo naman yung ibang negligible na properties, kahit anong temperature, parehas lang. Kaya, sa madaling sabi, hindi lang siya sa 14.5 to 15.5. So, pwede mong sabihin, raise the temperature of water to 1 degree. Okay? Para generic, para kahit saang temperature, okay lang naman. May tanong pa? Okay. Ito kasi sa lang siya, sa history lang, yung 14.5 to 15.5. Pero wala naman ng kaso. Okay. Ito nga yung sinasabi ko kanina na mayroong kinalaman or mayroong relasyon si mechanical energy kay heat energy. Kung mapapansin natin, tinatry nyo na bang pukpukin, magpukpok ng tansan para gawing pangaroling or gawing pera-pera? Anong napapansin nyo pag pinupukpok nyo yung bukod sa napipit-pit, doon sa temperature, diba, iinit siya. So, from mechanical energy, nag-i-increase, okay, huwag niyo sabihin nag-increase yung heat energy niya dahil uminit. Sabi ko nga, hindi measure ang heat, hindi i-measure ng heat energy yung warmness or yung temperature, iba yun nag-increase yung internal energy niya. And, yung mechanical energy, yung pagpalo mo, pagpukpok mo, yun yung mechanical energy, nag-increase yung internal energy, nag-release ngayon ng heat. And yung ibang energy naman is napunta sa sound energy, kaya kami naririnig na tunog pag nagpupukpok. Okay? Siya, tawag dito, accounted pa rin yung sound energy pa rin yun. So from your mechanical energy, yung puwersa mo ng pagpukpok, nag-increase yung internal energy nung tawag ng pako or ng tansan, and then plus idagdag mo rin yung sound energy kasi conservation of energy dapat ma-account mo lahat. Okay, dapat mag-equal yan sa 0. Nakikita niyo ba ako? Hello? Hello? Namatay yung wifi? My God. Ito na, nakikita niyo yung screen? Hindi sir, ginamit ko yung data ko. So, ngayon, from that experiment alone, from that observation alone, na yung pagpukpok mo is nag-increase yung internal energy, uminit yung ibig sabihin, sabi nila, dapat mayroong kinalaman. Hello, naririnig ko, di ba? Okay. Dapat may kinalaman yung mechanical energy sa heat at sa internal energy at sa lahat ng ibang energy. Dapat ma-convert mo yung mechanical energy dun sa thermodynamic energy. Ngayon, si James Prescott Joule, siya yung nag-prove nun gamit yung experiment niya na ito. So, dito sa experiment niya, meron siyang cylinder na thermally insulated. So, ibig sabihin, hindi yan naapektuhan ng kahit anong init nung nasa labas, surroundings. Then, nilagyan niya ng tubig, then merong wheels or paddles na umiikot. And then connected siya sa dalawang pulley na nga yun with the system of masses M and M. So, pinunog niya na merong kinalaman yung mechanical energy sa heat energy. Anong nangyari? Kapag nirelease niya yung system, ang tendency ng masses dahil mabigat yan, bababa, di ba? Kapag bumaba yung mass, kapag bumaba ito, ang nangyari, iikot itong pulley, iikot ito, then iikot ngayon yung paddles, wheels, dun sa loob na may tubig, and then ang mangyayari, yung tubig,
magkakaroon ng increase in internal energy. At sa temperature, iinit siya. So dito, na-prove niya, kapag nineglect natin yung mga energy losses, kagaya ng may friction dun sa bearing nito, so neglect natin yung friction ng tali, sabihin natin frictionless. Kapag nineglect mo yun, sabi ni Prescott Joule, yung potential energy ng mass nito or yung mechanical energy ng system of masses ay parehas lang dun sa energy, internal energy na nag-gain ng water. Kasi connected naman sila. So, dito niya na-prove na meron ngang kinalaman yung mechanical energy sa heat. At nalaman niya na equivalent ng 1 calorie ngayon is 4.186 joule. Ito yung conversion natin. So, kapag ginamit natin yung malaking C, 1 cal equals 1,000 calorie, and then this is na small c. Therefore, ang equivalent niya in joules is 4,186 joules. Yan yung conversion natin. Tatandaan nyo ito. This is the mechanical equivalence of heat. Pwede ko palang i-convert ang mechanical energy into heat energy. Dahil sabi ko nga, dahil equivalent naman sila, these days, hindi na masyadong ginagamit si calories and British thermal unit. Ang ginagamit ng unit, even for heat energy, is in joules na. Question? Any question? Wala. Okay. Hanggang po. Paki-memorize to 4.186. Minsan, 4.19 yung gamit nila. Parehas lang naman yan. 0.004 lang na difference. Okay lang yun. Okay. Binubura ko lahat to kasi para pag sinend ko dun sa Google Classroom wala. So, this. We know the mass of the barbell is 50 kilograms. And si Jeric, kaya niyang iangat yun. Drawing natin si Jeric para ma-visualize nyo. So, si Jeric. Nandito yung barbell. Iaangat niya. Kaya niyang iangat ng 2 meters. So, yun yung height. Na 2 meters. Ang tangkad-tangkad naman ni Jeric. Ang gusto niyang i-burn is 2,000 calories. Okay. Kapag inaangat niya yung barbell, ibig sabihin gumagalaw si Jeric. Tama? Because of that, merong mechanical energy. But what kind of mechanical energy? As you can see, kung ito yung floor, ayan, si Jeric ay hindi, kung pag i-raise niya lang, iaangat niya lang, hindi siya gagalaw, hindi siya magkakaroon ng displacement sa horizontal axis, di ba? Meron lang siyang displacement sa vertical axis. Ibig sabihin nagbabago-bago yung gravitational pull niya. And when it comes to gravitation or vertical displacement, anong energy po ang ginagamit natin na pag-aralan natin sa physics or engineers? Anong Jeric? Anong energy kapag vertical? Very good. Potential energy. Potential energy kapag gumagalaw lang. Yes. At anong formula natin ng potential energy? It is just equal to the mass, the gravity, and the height. Kapag gumalaw na tayo ng horizontally, meron tayong horizontal displacement. Nagbago yung position ni Jeric. Dila na yung barbell, hindi niya alam gamitin. Pa-vertical niya ginalaw. Ginawa niyang baston. Damn in like a girl. Yun yung kinetic energy. Anong formula ng kinetic energy? 1/2 mv squared. Pero dahil meron lang tayong vertical displacement, mgh lang.
So, ilan ang nagagastos niya kada isang angat? Kada isang angat, isang mgh. So, ibig sabihin, 50 kilograms times 9.8 meters per second squared times the height na 2 meters. Ilan ito? So, dapat may calculator kayo dyan, ha? 50 times 9.8 times 2. Naka-SI unit naman lahat. So, Jeric is 980 joules. Wag lang 980. 980 na joules. SI unit tayo. Yan is kada isang angat. One raise nung barbell. Ang tinatanong, ilang pag-angat para ma-burn niya yung 2,000 calories. So, magde-divide lang. Excited. 8,000? 8,000 miss. Ano yung 8,000? Oh, pero, yung 2,000 calories, i-convert mo muna siya sa joules. Hindi mo pwedeng i-divide. Di sila parehas ng unit agad. Excited. So, i-convert muna natin since ilan? Sa isang malaking calorie, ilang joules yon? 4,000, di ba? O, 4,186 na joules. So, convert muna natin. Ilan ang lumabas dito? 2,000 times 4,186, 8,370. So, 8,372,000 na joules. Then, i-divide mo ngayon yan para makuha mo kung ilan yung number of phrases. 8,372,000 divided by 980. Oo nga. 8,542.86. Halos, sabi na natin 8. Kasi hindi naman pwedeng 0.86 na angat, di ba? So, sabihin na natin 8,543 times nang iaangat para lang ma-burn yung ganong calorie. Grabe. This is true, pero but of course, hindi natin kasi tinake yung account na nag-expend din siya ng energy kapag binababa niya pero hindi yung barbell. Pero hindi naman kasi parehas, di ba? Mas mahirap iangat yung barbell kaysa ibaba. Tama. The same way as mas mahirap umakyat sa building, sa hagdan, kaysa bumaba. So, ayun. So, kapag nagda-diet talaga, matibay, maganda talagang suggestion yung mag-calorie counting tayo. Coming from me. Kasi pag dito, nalalaman natin talaga kung ilan yung kailangan mong i-burn na para ma-maintain yung figure mo. Sana all may figure. Pero may question po ba tayo? So, dito, din-display natin yung equivalence ng mechanical energy, specifically yung potential energy ng pag-raise ng Jeric ng barbell, and the heat energy coming from the food that Jeric ate nung dinner. But of course, hindi naman yan, kasi OA naman talaga yung 8,543 times. Hindi naman na-account lahat yan eh. We neglect other conditions naman. Nag-assume lang tayo. Pero if we consider that, hindi naman naabot ng ganyan. Question po. So, maliwanag tayo na mayroong relasyon, may equivalence ng mechanical energy sa heat energy. Sana all may relasyon. May wifi na. Within heat capacity ang tawag natin. Heat capacity is the amount of energy, or defined as the amount of energy needed to raise the temperature of the sample by 1 degree Celsius. Hindi siya per unit mass. Ibig sabihin,
Okay, kunwari gusto kong lumamig yung buong, kunwari, nag-yellow, winter, nag-yellow yung ilog. Gusto mo siyang maging tubig. So, the amount of energy you needed para, ng particular sample, ng buong ilog, para matunaw siya, maging tubig, that is the heat capacity. Okay, masasolve ko na ngayon yung energy na kailangan ko. And, gamit lang itong Q equals mc delta T, where C, M, is the mass, C is the specific heat, and delta T is the change in temperature. Specific heat ay nakadepende, nag-iiba-iba yan, depende sa substance na gagamitin mo. Okay. So, depende yan kung yung material mo or substance mo na subject natin is tubig. Iba rin kapag ibang material, kapag hangin, kapag sulfur, ganon. Pag metal, pag solid, pag liquid, pag gas, iba-iba. Nakadepende sa material. So, ang silver, nandito, 234 joule per kilogram Celsius. Balik tayo sa example. Ayan. Ulitin ko na naman yung nilagay ko. So, Q is equal to the kinetic energy. Therefore, MC delta T is equal to 1/2 mv squared, or change in final velocity. Cancel si mass. Ano ulit yung C natin? 234 joule per kilogram degree Celsius times temperature final minus temperature initial equals 1/2 times, okay, this is 200 squared, which is equal to 200 squared po ay 40,000, tama? 40,000 to divided by 2, so 20,000, apat ang 0, tama kasi naka-square, this is joule. And then TF minus TI, or the change in temperature, would be equal to 2,000, 20,000 pala, divided by 234. Ilan po ito? Meron pala akong calcu, sorry. So, 85.47. Okay, this is the change in temperature, ah. So, initially, kung sabihin natin nasa room temperature ka, ano ng room temperature? Sabihin natin 25 degrees Celsius, okay? Pero hindi yan pare-parehas. Pag sa Pilipinas yan, 30. So, i-add mo ngayon yung, para makuha yung final temperature, 25 plus 85.47, 110. C, okay, degrees Celsius. Ito yung dahilan kung bakit. Nakakita na ba kayo ng bullet wound? Yung peklat dahil sa barel? Yung karamihan nun, hindi dahil inoperahan, tinahi, pero dahil sobrang init nung bullet. Kaya di ba nakakita kayo para siyang napasok. Pero hindi dahil may part yung yung inoperahan siya, tinahi. Talagang magbabakas yun. Pero meron ding part yung mismong bullet, mainit kasi yun. Kaya parang napaso yung skin pag meron kang bullet scars. Pero, okay, again, this is an example.
equivalence ng kinetic or mechanical energy into heat energy. Medyo mas elaborate yung solution dun sa dun sa tawag dito sa libro. Ginawa niya ng change in kinetic energy ito. So, pero parehas lang din naman. Okay, any question po? Next word, kailangan maabot natin yung first law of thermodynamics. Meron tayong tinatawag na latent heat. So, ano na yung mga words natin? Heat, internal energy, specific heat, heat capacity, and calorimetry. Now, we have the word latent heat. Anong ibig sabihin ng latent heat? Nakatagong init. Nakatagong kulo. Nasa loob ang kulo. Okay. Lahat ng na-discuss kanina na examples, okay, nagkaroon ng change in temperature due to energy, heat energy, or nagkaroon ng energy transfer due to change in temperature. Pero inassume natin lahat yun. Hindi ko sinabi, but we all assume na hindi nag-undergo ng phase change yung material. For example, hindi siya natunaw. Pag sinabi natin phase change kasi, diba, what are the three phases of, actually hindi lang siya three, pero the phases of matter, we have the solid, liquid, gas. So dun sa mga example natin, inassume natin na, for example, yung bullet, solid siya, and then nung nag-change ang temperature, solid pa rin siya. Yung water, kanina dun sa calorimetry, tubig siya, then nung dinagdag yung mainit, tubig pa rin. Inassume natin na hindi nagkaroon ng phase change. Pero sa totoo lang, anong nangyayari kapag nilalagyan mo ng mainit na metal yung tubig? Di ba ang nangyayari? Yung iba doon, nag-evaporate. Nagkakaroon ng usok, di ba? Nagkakaroon ng steam. Okay. Ngayon, itong latent heat, it is the energy na kaakibat na it involves phase change. It is the energy that involves phase change. Sa mga example natin, hindi natin inassume na nagbago yung phase. Hindi naging liquid yung solid, hindi naging gas yung liquid. Pero sa totoo lang, merong latent heat. Nakatago nga, kaya nga latent nakatago. Ibig sabihin, kapag nag-change ng phase yung isang substance, for example, water, okay, hindi lang siya hindi siya due to the change in temperature. Itong latent heat, hindi siya dahil sa change in temperature, but it is because of phase change. So, walang kinalaman ang latent heat or latent heat sa pag-change ng temperature. So, ibig sabihin, hindi natin pwedeng gamitin yung Q equals MC delta T. Kasi nga, walang kinalaman sa change in temperature. Meron tayong sarili niyang formula. Tinawag siyang latent heat, again, kasi nakatago. Latent. Meron siyang formula which is equal to the latent heat is equal to the energy required to change the mass per unit mass. Tubig. Wait lang. Tubig. So, paano nagkakaroon ng latent heat, sir, kung wala palang kinalaman yung change in temperature? So, I'll give you an example. Pag kumulo yung tubig, when it boils, anong susunod doon? Pag kumulo na yung tubig, from liquid, magkakaroon ng steam or evaporation process. Tama? Meron ng vapor dito, water vapor.
Okay, ano kasi ang nangyayari doon? Yung liquid, yung bonding, chemical bond ng liquid, nasisira. Ibig sabihin, nabe-break yung bonds. And then from liquid, dahil na-break na yung bonds, nagiging gas na siya. Yung breaking of bond, doon nagkakaroon ng change in internal energy and not because of the change in temperature. Kaya walang kinalaman sa change in temperature ang latent heat, but it is because of the breaking of bonds. When a material or substance changes phase. So, ganun din kapag solid ice, naging tubig, na-break din yung bond ng solid ice, naging liquid siya. So, nag-release siya ng energy, latent heat energy. So, ang formula natin is the latent heat is equal to energy, Q, is equal to the latent heat of fusion and vaporization times the change in mass. Okay. Bakit, sir, may change in mass? Magbabago ba yung mass? Yes. Pero hindi nung buong system. Okay? For example, pag naglagay ka ng yelo, or kung meron kayong ice tray, panggawa ng ice cube sa refrigerator nyo, diba? Pag nilagyan mo ng tubig doon, okay, from room temperature, nilagyan mo sa ref, sa freezer, hindi naman agad-agad magiging ice yun. At hindi sila sabay-sabay, diba? Kaya nga meron tayong tinatawag na ice tubig. At saka meron din yung kalakalahati. Alam niyo ba yun? Yung half-half lang. Kasi pag naglagay ka, gumawa ka ng ice sa refrigerator, hindi yun minsan ng, okay, after 1 minute, ice na siya kaagad. Dahan-dahan yung nagiging ice. Kaya merong change in mass. Change in mass, ibig sabihin, yung ice, or from liquid to ice, unti-unti silang nagiging ice. Ibig sabihin, unti-unti yung nagiging, hindi lahat kaagad nagiging ice, hindi yung buong mass. May part lang. Kaya nga merong change in mass. Nagets niya ba? Ganon din, di ba, pag sa magpakulo ka ng tubig para ma-evaporate, hindi naman yun agad-agad magiging gas lahat eh. Mixture siya, di ba? And from time to time, dumadami, pag nagpapakulo ka ng tubig, nagiging water vapor sila, hindi yun sabay-sabay, gradual. So, yung mga tubig dito, unti-unti, pag patuloy mo siyang iniinit, unti-unti siyang nagiging gas, hanggang sa lahat na, wala nang natirang tubig, lahat na nag-evaporate. Kaya merong change in mass. Mass in a certain specific phase, not the mass of the whole system. Kasi pag in-isolate mo siya, tapos winame mo siya, kasama yung mass ng gas at yung mass ng, for example, dun sa kumukulong tubig, mass ng kumukulong tubig at yung mass ng vapor, parehas pa rin yun. But ang pinopoint out niya dito na change in mass is one phase lang, hindi kasama yung ibang phase. Again, ano yung makailangan natin i-memorize dito sa latent heat? Merong magkaiba ang latent heat of fusion and vaporization. Latent heat yung fusion, this is from liquid magiging baliktad. From solid, magiging liquid siya. Liquid heat of fusion. Mini-memorize din ulit to. Tandaan nyo yung sa water. Okay? Dito, water. And liquid heat of vaporization is from liquid magiging vapor or magiging gas. So, ang liquid heat of fusion ng water is 3.33 times 10 raised to 5. Then, latent heat of vaporization is 2.26 times 10 raised to negative
times 10 raised to 6. Mapapansin nyo na mas mataas yung mas mataas ang latent heat of vaporization kesa kay fusion. 10 raised to 5 lang si fusion, 10 raised to 6 si vaporization. Okay. Ngayon, ano nang nangyayari? I-try natin mag-solve ng example para mag-gets nyo. So, ano ba talaga kasi nangyayari dyan? Ano ba yung heat energy na yan? Ganito kasi. Okay, imagine niyo kayo yung yellow. Ice. Isang bloke, isang cube ng ice. Tapos, ininit mo siya sa pan. Gusto mo siya, sabihin na natin, kalalabas niya ng ref, ang initial temperature niya is negative 4 degrees Celsius. Tapos gusto mo siyang kumulo at 100 degrees Celsius. Okay, may mga steps na pagdadaanan yung ice cube na yan. Una, from negative 4 degrees Celsius, pupunta siyang 0 degrees Celsius. Ice pa rin yan. From solid, ice to ice pa rin yan. So, ice to ice. Ibig sabihin, hindi pa nagkakaroon ng phase change. Hindi pa nagbabago, ice pa rin. Pero darating yung point na from 0 degrees Celsius, mag-stay siya to 0 degrees Celsius. Pero this time, from ice, nagiging liquid na siya. Okay, ito yung common misconception. Hindi porket 0 degrees Celsius yung temperature, iniisip na natin na ice kaagad yung tubig, ice siya. Hindi. May mga liquids na 0 degrees Celsius kasi nga, yun yung mga nag-undergo ng phase change. Dito nagkakaroon ng latent heat. Dito, yung same temperature, walang change in temperature, same temperature yan, pero nagbago from ice to liquid. So, pag ganito yung nangyari, latent heat, ito dapat yung formula natin. And then, from 0 degrees Celsius na liquid, aangat na tayo papuntang 100 degrees Celsius na liquid. So, ang gusto mo lang naman is kumulo. So, dito, meron na ulit change in temperature, kaya ang gamit mo sa dalawang to, Q equals MC delta T. Yun. Ganyan nangyayari sa latent heat. Kaya siya latent, nakatago siya, oh. Siyempre, kung hindi mo alam na meron palang energy na natatransfer kapag nagpapago yung phase niya at walang kinalaman sa temperature, hindi mo na alam, hindi mo na siya makukompute, hindi na siya masasama, may discrepancy na, hindi na na-conserve yung energy. So, and then, nalaman na, meron palang energy dito. Kaya siya tinawag na latent heat kasi nakatago. Okay, I'll give ito. Sorry, may dalawang klase ng latent heat. Yung fusion, that is from solid to liquid, nasabi ko na kanina, nagme-melt. Kunwari, imagine niyo yung ice na nagiging tubig. Solid, ice, liquid, tubig. So that is latent heat of fusion, yung energy or yung ang gagamitin mo. Iba naman kapag yung tubig is naging gas na. Pinakulo mo na siya at nag-evaporate. Latent heat of vaporization ang gagamitin mo. Ito yung example natin. Hanamin daw natin yung energy required para ma-convert yung 1 gram cube of ice at 230 degrees Celsius to steam at bakit 233 to? Pakicheck nga yung libro kung ilang ano to. Negative 30 ito ba yan? Ice siya. So 230 yun, hindi magiging ice yung 230 ng tubig. Wala na yan. Negative 30 to, negative 30. Sorry po, typo.
Okay, mahahati natin yan sa 5. Una, negative 30 to 0 degrees Celsius, ice to ice. So, merong change in temperature, yes. Lagay ko dito para checklist. Change in temperature, yes. Phase change, wala. So, ibig sabihin, kasi ice to ice, hindi nagbago yung phase. Ang formula natin dyan is Q equals mc delta T. Next, from 0 degrees Celsius to 0 degrees Celsius, this is ice na 0 degrees Celsius, tapos magiging tubig siya, pero 0 degrees Celsius pa rin. Temperature change, wala. Phase change, meron. Anong formula natin? Q equals ml. Anong L yon? Fusion o vaporization? Fusion. Kasi ice, solid, naging liquid. Next, from 0 degrees Celsius na liquid, papunta kay 100 degrees Celsius na liquid. This is from liquid to liquid. Meron po bang phase change? Wala po. Liquid to liquid. Walang phase change. Temperature, meron. 0 to 100. So, Q equals mc delta T. Okay, hindi ko nakalimutan kong ilagay yung specific heat dito, ice, kasi ice to ice. Yung specific heat dito, water or liquid water. Next, malayo pa tayo. Hindi, malapit na. So, 100 degrees Celsius papunta kay diretso na ba tayo ng 120? Hindi muna. Mag 100 degrees Celsius ka muna na from liquid magiging gas. Meron bang temperature change? Wala. Phase change? Meron. So, ang formula natin, Q equals mcl V. Vaporization natin kasi liquid to gas yung phase change natin. Then, finally, from 100 degrees Celsius to 120 degrees Celsius na from gas or steam to steam. May temperature change? Yes. Phase change? Wala. Therefore, Q equals mc na steam times change in temperature. Then, ito total mo ngayon yan, yun po yung magiging total energy na kailangan mo para ma-convert yung 1 kilogram of ice to steam na 120 degrees Celsius. Solve natin siya isa-isa. What is the mass of ice? 1 gram. So that is equivalent to 1 times 10. Ano ba yan? 1 times 10 raised to negative 3 kilogram, di ba? Kilogram ko na, mag-SI unit ako. Ano yung C ng ice? Kung matatandaan nyo? Hindi. Uy, very good. 2090 joule per kilogram degree Celsius. Change in temperature, final minus initial. So that is 0, yun yung final, minus tapos negative 30, so that is positive 30. Pa-compute nga ako na lang pala. Huwag kalimutan yung 1 exponent negative 3 times 2090 times 30. Ang na-compute ko is 62.7 joules. Pakisabi kung mali. Is it the same sa inyo? Okay. Ayun yung hindi ko na-memorize, yung LF. Hindi na-memorize ko. Okay na tayo dun sa step 1.
Okay? For step 2, same ang mass natin, 1 times 10 raised to negative 3 kilograms. Ano ang latent heat of fusion? Kita natin kanina, 3 times 33 times 10 raised to 5 joules per kilogram. And this is equivalent to, sir, saan galing yung 3.33 times 10 raised to 5? Constant po yan. Huwag niyo akong hanapan ng ano. Bigay ng Diyos. So, ang sagot is 333 joules. Okay, continue. Part 3, Q equals MC ng water. So, same pa rin ang mass, 1 times 10 raised to negative 3 kilograms. Ano ang C ng water? Alam natin yan, 4,186 joules per kilogram Celsius. Times change in temperature. So, this is from 100 to 0. So, this is 100 minus 0. Therefore, 1 exponent negative 3 times 4186 times 100, 418.6 joule. Are you still with me? Okay. Oh, yes. Okay, next. Liquid to gas. Mass, the same. Kilograms times latent heat of vaporization po ay 2.26 times 10 raised to 6 joules per kilogram. Multiply 1 exponent. Careful with the exponents. Exponent 6 tayo. 2260. Tingnan mo, habang tumataas yung temperature, pataas yung kailangan ng energy. Last, we have gas to gas. So we have mass times what is the specific heat of steam? 20,010. Tama ba? Times change in temperature, we have 120 minus 100. 1 exponent negative 3 times 20,010 times 20. This is 40.2. Akunti na lang to. And kapag pinag-add mo lahat po yan, makukuha mo na yung Q total. 62.7 plus 333 plus 418.6 plus 2260 plus 40.2. Okay, that is 314.5 joules. Yan. Yan yung kailangan mong energy. So, sa ngayon, hindi nyo pa siya na-appreciate. Pero there is a way na kung gusto mong i-compute kung ilan ang magagastos mo sa kuryente, pag pininit mo yung ice, masosolve mo yan. Yung energy, papalitan mo siya ng electric potential energy. Meron din kasing energy sa electricity. And meron ding equivalence kagaya ng mechanical energy. So, pwede mo makompute. Okay, basta't alam mo yung rating. For example, pag nagpakulo ka, alam mo yung rating ng percolator, yung heater, alam mo yung rate niya, ilan yung voltage at current niya, masasolve mo yun. Gano'n mo siya katagal iinitin, at ilang kuryente o ilan ang magagastos mo. Given na alam mo yung presyo per kilowatt hour ng kuryente niya. Pwede. May equivalence din tayo doon. But for now, this is an example of
paano i-compute yung total energy that involves phase change. Okay? Hindi lang sa change in temperature, meron ding heat or latent heat kapag nag-undergo ng phase change yung bagay. Now, pag sa board exam, pag hindi niya sinabi na nagkaroon ng phase change, huwag niyong gagawin. For example, pag sinabi na change sa temperature A, hindi niya naman sinabi na yung ice naging steam. Huwag niyong ipo-compute. Okay? Dito maliwanag, sinabi niya na from ice, nagkaroon ng steam. Question po. Ano daw? Bakit? Wala, bakit masaya ka pa? Iba na nga nakukuha mong result. Ano, saan ka nagkamali? Yung sa libro, yung ito, 4.19 ang gamit niya, or 4,190. Eksakto yung nilagay ko eh. Kung iba yung pag iba yung nakukuha yung sagot, ilagay nyo rin yung mga parentheses. Ito, tanggalin nyo lang yung mga units. Kung ano yung nakasulat dito sa PowerPoint, yan din lang yung ilagay nyo sa tawag natin, sa calculator. Tanggalin nyo lang yung mga units. Yan ang lalabas. Matuto tayong maglagay ng parentheses. Thank you, sir. Question? Wala po. Okay, next tayo. Mechanical energy, kinetic energy, potential energy. Nag-compute tayo ng work, tama? Ano ulit yung definition ng work? Work is force times change in distance. Nag-apply ka ng force para mag-create ng displacement. So, before that work, meron pala tayong term dito na supercooling. Yun yung sinasabi ko kanina na from 0 degrees Celsius na ice, mag-change siya into liquid pero hindi magbabago yung temperature. From ice to liquid siya, phase change, pero yung temperature niya 0 degrees Celsius pa rin. Okay? The same way, pwede nating i-freeze yung water and i-maintain siya at liquid pero 0 degrees Celsius, same temperature as ice, pero hindi siya nagsosolidify, hindi siya nagiging ice. Yun yung tinatawag nating supercooling. Liquid na 0 degrees Celsius kasing para sa temperature sa ice. Meron din tayong tinatawag na superheating. Ibig sabihin, yung water, pwede mo siyang painitin hanggang 100 degrees Celsius nang hindi siya nagve-vaporize. Ibig sabihin, liquid pa rin siya. Liquid pa rin, pero 100 degrees Celsius na. Superheating naman ang tawag doon. Ano lang yun, trivia. And it's possible, no? So, huwag yung isipin na porque 0 degrees Celsius, ice na. Huwag yung isipin na porque 100 degrees Celsius, water vapor na. No. Yan. Sabi niya dyan, the area is negative here because the volume is decreasing. Kaya meron tayong negative dito. The volume is decreasing from initial. Tignan nyo, mas dito sa cylinder natin, mas maraming na-occupy na volume yung gas initially. Then, kinumpress mo siya. So, yung final mo is mas maliit kaysa sa initial. Kaya yung area natin is negative. Okay. Pero, ang tawag natin dito sa graph yung itong brown na to, path yan. Path.
ito yung point or yung path is yung dinaanan ng system mo mula sa initial to final state niya. But hindi laging ganito na curve. Okay? Pwede kasing nagsimula ka dito sa I, binabaan mo muna yung volume, saka mo tinaasan yung pressure. Pwede din namang mula sa initial state mo, tinaas mo na agad yung pressure, saka ka nag-decrease ng volume. Still, magkakaiba yung path na finalo mo, na pinuntahan mo, pero nakapunta ka pa rin sa final state. And yung magkakaibang path na yan, magkakaiba din sila ng work na ginawa dun sa system. Kagaya nito. Okay? Same points, initial and final points, pero magkakaibang path. Pwedeng letter A, binabaan mo muna yung volume, pero tinaasan mo yung, then afterward, tumaas ka sa pressure para makarating sa final point. Yung work done is this, the area under this curve. And the rectangle lang naman. Kung mapapansin mo, anong area ng rectangle is length times width. What is the length? That is PI. Width is PI. And the length is VF minus VI. Negative again. Kapag ganitong path, pwede rin naman ganito, tinaasan mo agad yung pressure, saka mo din increase yung volume. So, ang work done naman dito, length times width lang din ng rectangle. What is the length? P final. Negative P final times VF minus VI. Or, pwede din naman ganito, letter C, sino ko kanina, kapag ganito, na hindi straight lines ang ginamit, curve siya, ang magiging formula natin is work is the negative of P differential volume from initial volume to final volume. Okay. Magkakaibang path ang tinake nila, but nag-start sila initially at the same point and ended at the same final point. Magkakaiba din yung work na gawa nila dun sa system. So, masasabi natin na yung work done on a system depends on the path taken. Nakadepende sa path. Okay. Also, the energy transfer, hindi lang work ang nagbabago na nakadepende sa system. Yung work or yung energy transfer din ng system, nagbabago din sa process. For example, dito, meron tayo ulit piston or cylinder with a movable piston. Meron tayong same initial, lahat yan merong initial velocity. Si A at C ay merong initial velocity, volume, temperature, and pressure na pare-parehas. Pero ang kinagkaiba ni si A merong energy reservoir na nakadikit dun sa baba niya. So, in thermal contact sila. Pag sinabi mong energy reservoir, ideal lang siya, pero meron siyang infinite energy na kayang ibigay, na sobrang infinite niya, sobrang laki ng energy niya, is hindi na siya nagkakaroon ng change in temperature. So, parang tulong siya. So, si letter A, merong energy reservoir. Si letter C, wala. Anong nangyayari kapag inangat natin yung piston, hinila mo siya, dun sa letter A na may energy reservoir, ang mangyayari, diretso lang, merong work done, kasi dahan-dahan siyang umangat, so, nagkaroon ng change in volume. Okay, pero temperature niya constant pa rin. Dito kay letter C, wala siyang energy reservoir. So, anong mangyayari? So, kung meron tayong fixed volume of gas, tapos binigla mo siya pataas,
dahil walang tutulong sa kanya na sa baba na energy reservoir, ang mangyayari, walang work done kasi ito, yung gas na to, mag-i-spread lang siya, okay, agad-agad. Hindi kagaya nito na, okay, habang inaangat mo siya dahan-dahan, may tumutulak sa kanya, mayroong additional energy na tumutulong sa kanya, kaya nagkaroon ng work done. Pero dito, pagkaangat mo ng piston, walang tutulong sa kanya, so yung gas, sarili niyang dahan-dahan siyang pupunuin yung buong volume hanggang sa marating nito. So dito, walang work done. Pero dito kay B, merong work done because of the energy reservoir. Yun lang yung kaibahan niya. Ayan. The change in internal energy sa sabi ni first of Thermodynamics, internal energy lang ang nagbabago. Only internal energy changes. And the only energy transfer is heat and work. That is, the change in internal energy of a system is equal to the heat generated and the work done by the system. Wala nang ibang magbabago. Internal energy lang. Ito, this is the very definition of the first law of thermodynamics. Okay. Para saan yung mga unang diniscuss natin? Kasi dinefine natin yung heat. Specific heat, latent heat, and the energy that accompanies it. Dinefine din natin yung work kanina. Work is equal to the negative of the curve under the P dV, under the area under the curve of pressure and volume. Ayan. Paano ngayon natin i-apply sa problem? Ito yung mga applications ng first law of thermodynamics. Unang process is yung tinatawag natin adiabatic process. Pag sinabi mong adiabatic, there is no energy that enters or leaves the system by heat. Walang heat. By diba, first law of thermodynamics, change in internal energy is equal to heat plus work. Pero since sa adiabatic process, there is no energy that enters or leaves the system, yung Q magze-zero. Therefore, ang equation lang natin for adiabatic process is the change of internal energy is solely dependent on the work done. So, pag adiabatic process, nakadepende sa work done by the system. Because there is no heat energy that enters or leaves the system. Kailangan nyo i-memorize yung mga different processes and paano nag-a-apply yung first law sa kanila or paano nag-change yung internal energy sa kanila. So for adiabatic process nga, work done lang because there is no energy that enters or leaves. Ano pa yung ibang processes? Meron din tayong tinatawag na isobaric process. Pag sinabi mong isobaric process, the pressure is constant. The work done is negative P Vf minus Vi. Galing lang din ito sa work equals negative ng integral ng P dV Vi Vf. Pero since constant naman si P, pwede mo siyang ilabas. So negative P times what is the integral of dV? It is just V evaluated from Vi to Vf. Simplifying, substitute mo lang Vf minus Vi. So, dito lang din galing yan.
May mga times kasi na hindi constant sa pressure. Pag hindi constant sa pressure, yung integral ang gagamitin mo. Pero since sa isobaric process, ang sabi niya, constant ang pressure, ito lang ang formula for work. So, paano sir? Paano yung first law niya? Paano yung internal energy niya? O di yung change ng internal energy niya magiging heat plus negative P Vf minus Vi because this is the work sa first law of thermodynamics niya. So sir, meron pa rin siyang heat energy. Yes, hindi niya naman sinabi na wala siyang heat energy. Sabi niya lang constant yung pressure. So nakadepende dun sa system kung paano mo i-compute. And paano tayo nagko-compute ng Q? It's either MC delta T or M, LF, or LV. Ganun lang. Okay, ulit, adiabatic process, no heat energy or leaves. Isobaric process, constant pressure. Meron din tayong tinatawag na constant volume. Pag constant volume naman, the process takes place at isovolumetric naman ang tawag. Okay? Bakit naging ganito na lang yung first law of thermodynamics niya? Wala na siyang work. Diba? Bakit walang work? Bakit nag-zero si work? Kasi nga constant volume. Remember, sabi ko kanina, kapag ang change in volume are zero or the volume is constant, anong nangyayari? Work is zero. At dahil work is zero, ang first law of thermodynamics niya or the change in internal energy niya ay nakadepende lang sa heat na papasok sa kanya or lalabas sa kanya. Because volume nga is constant. So, pag mag-solve kayo ng problem sa first law of thermodynamics, unang-una nyong hahanapin is what type of process. Okay, sasabihin niya naman kung adiabatic process, kung constant volume, kung constant pressure. So, yun muna yung hanapin nyo kasi from there, malalaman nyo yung change in internal energy, yung first law of thermodynamics. Last, meron din ma-distinguish natin yung mga yon. Okay, meron tayong special case sa isothermal, nag-expand pa rin yung gas, although hindi, yung temperature lang naman ang hindi nagbago pero yung pressure and volume, pag work, may work pa rin. So, nagmo-move pa rin tong piston. So, nagbabago pa rin yung pressure and volume. Pero how does that happen? Okay, ganito yung curve ng isothermal expansion, PV. Yung curve daw ang tawag isotherm because nga isothermal tayo. And the curve is hyperbola. So ang formula natin for the work done kapag isothermal is ito. Saan galing ito? Okay. Remember, yung unang discussion natin, PV equals nRT. Tama. Ito yung ideal gas law. And this is constant. Yung temperature kasi constant. Okay. So, if our work done is the negative of P dV from VI to VF, tama? Pwede kong substitute si V o si P dito, which is equal to nRT all over V. So, work equals the negative of nRT divided by V dV from VI to VF. Sa N, number of moles, constant yan. Universal gas constant R, constant. Temperature is constant kasi isothermal. Yung volume lang ang maiwan. So, si nRT ilalabas ko. Work is equal to the negative of nRT integral of dV all over V VI VF. Ano yung integral ng dx over x? That is ln x. So, same sa integral ng dV over V, that is ln of V evaluated from VI to VF. Negative nRT. And pag sinubstitute mo yan, negative nRT ln ng VF minus VI.
law ng VI, sorry. Properties ng logarithm, kapag separated ng subtraction, pwede mo siyang pagsamahin, tapos division, kaya naging ganito. Sir, bakit yung VI na yung nasa taas? Di ba dapat si VF yung nasa taas? Hindi. Ginawa niyang VI yung nasa taas, ibig sabihin magne-negative, kaya nawala na rin yung negative dito. Okay, yung iba kasing formula, okay, nasa taas si VF, tapos nasa baba si VI. Pero dapat merong negative dito sa labas. Pag babaliktarin mo, si VI yung nasa taas, tapos VF yung nasa baba, magkakaroon ka ng negative sign dito, then i-multiply mo si negative sign doon, magpa-positive na si nRT. So, this is the work done in isothermal expansion ng gas pag isotherm. So, ano na yung Q? Eh, di ba nga si Q equals negative lang ng W pag isothermal kasi nga change in internal energy is 0. O di kung nakuha mo yung work done, alam mo na rin yung change or heat energy that leaves or enters the system. Question po? Hindi na. Pero ito ay 1 mole, meron kang N, meron kang ideal gas constant, temperature constant. Okay. This is simply work equals nRT ln ng VI over VF. Initial velocity mo, volume mo 3. Then, sir, kailangan pa bang i-change yung liters sa SI, gawin kong cubic meters, or hindi na po, kasi magka-cancel lang din naman siya dito. So, 3 over 10. Okay. Sir, yung temperature 0 naman, di dapat mag-0. Hindi. Guys, tandaan nyo, pag PV nRT, sa temperature dapat naka-Kelvin. So, 273 Kelvin yan. Universal gas constant, 8.314. Number of moles, 1 mole. So, multiply, yun lang. How much energy transfer? Q equals negative ng work. Okay, sige. Next na lang. Yung mga examples ng processes. Don't forget na mag-ano sa attendance. Do you have any questions? Yes. Sige. Hindi ko rin sure. Naririnig naman. Sige, bye. Try ko kung... Oh. Ano yun? Ayoko nga. Kasi ganito Kasi, di ba yung unang pagpasok na lang natin, umaabot na ng 15 minutes. Pag magbe-break tayo, 15-minute break, 30 minutes na lang nag-aantayan kasi. Kung kailangan mo mag-break, di mag-break ka lang, mag-isa, huwag mong idamay yung buong klase. Joke lang. Okay lang naman. Gawin yung mga ginagawa niyo. I-send ko na lang. Kasi yung antayan talaga yung problema ko. Kahit ako gusto ko din namang break, kaso yung antayan. Diba? O sige, next meeting, try ko Sige. 5 minutes lang kasi yung antayan 15 minutes na naman. Sige. Bye. 1 minute.